naghahandog ng Guys! Yeah! Ano nga rin ako may kakan? Nga mo work from home. Mukbang ta guys. Nangaramig si Serias. Nangaramig si Serias. Oh, pati maso niya yung 15 ka po. Eh! Oh, maligwan sa kopma. Yes guys, because kaya una na ako services munisipyo guys. Madyo na dahil ko. Si Prasan dun may lang amin yaman na to. Luwat ris ba? Blessing in disguise ko siguro. Paat yung siguro pas Ginoo nga naingana. Ugwa pa to. So mo kapakaon, mo ko nila mga tawanan siguro. Natural naman kamo ka. Udah, waktu ka nga nagod na ako dako ang lihay. Balik ko. Baka makauna ako. Kan di po ano. Kuya wajo ko. May mga puto mo puso. Nabigil ay duli ko niya. Sa kabugaw na rin suot. Pag-college, magtugod to college. Dala bang? Kayo? Donation ko dan. Pagsaray nga ning tagaag. Isira ka doon yung resign. Isira mo ka doon yung balik. Dagan mo na nangalipay pa. Dagan siguro mo nangalipay. Tayo man dun po ka. Qualification. Naapod lang ha. So guys, that is suka. Koko. Ikatulo na ni kabaso na ho. Salamat dahil ko sa among Municipal Vice Mayor for the opportunity nga nibalik ko sa munisipyo. Yes, thank you so much. Vice Mayor Along Ayuban. Sa among pag-appoint na ho. Isip. Sa ba na ho kasi? Posisyon. Local Legislative Staff bawat sa rato LLS bawat sa rato yung posisyon basta kay salary grade 10. So that's it guys.
Salamat ko kay dali ra po ko nakabalik. Nang-resign ko sa akong trabaho last October 15 2017 kay ning lansar ko og kagawad sa lungsod. Yes, that's it. Then I tendered my resignation on that date. And then sa kasawiang palad, hindi tayo nanalo. Okay, that's it. Walang swerte. So, hindi tayo pinalad. Kuwang rataog, 400 kapin kabuto. 403 votes. Murag 403 votes lang siguro to. Para tungtong ko sa ikawalo. Then, that's it. Taka. Kuan. And then, after 2 years of takalaka, masag asa, hangtod, niabot na ho ang pag-vlog. Niabot ko sa vlogging community. Yes. World of Whitey. And then, na-monetize ta. So, mauni nga anak ko nagatubang ninjo. And then, after that, last July 1, nagsugod ko sa trabaho sa Office of the Municipal Vice Mayor by his power. Yes. Then regular dito. Wow. Sa yung listen kapaagi nga ko. So that's it. Man! Ang pinangulitin pa ng uwi. Aman ay taas. Ta Shopee. Yarebe. Aw. So guys, that's it. Ha? Mao na nga. Ang gidawat ang mga posisyon. Wa ko kahibaw jud nga danang posisyon na. One of my asawa sa Aybana sa ang gigagaw magtagsa, which is si kanang ex municipal kagawad Frasan Core maoy nag middleman. So ako kahibaw nga naada ay posisyon nga gikuan. Ako kahibaw nga ija kong kuan kay agsi municipal vice mayor gusto pod maging istorya na ho. Then so I will grab the opportunity. Pagkatunay na ho sa ilahang kagawad Frasan, istoryahan ko nga nag-istorya sila ang kuan. Vice Mayor isang gikuan nga nalagi bakante. Daon sa okay ba kuno ko mudawat ba kuno ko og kanang kuan kay isahang kuan si Vice Mayor. So why not, no? Kanang moto nga akong gikuan. Okay, why problema? Total, kanang kuan naman ta. Practical na taron. So, daghap giapas rapod karo mahuman nagahong 15 years in service. Kay 8 years pa man ko nga na regular before sa kuan before katahong gi-resignan 8 years ko ngadto as computer operator 1 sa IT ko sa Treasurer's Office, which is na-assign ko sa Treasurer's Office sa naoto nga ang grab ang maong opportunity para po sa kinabukasan aron mapadadyon po ang GSIS. So maneron na anak ko sa balik sa munisipyo
at the office of the Vice Mayor Marnilo Ayuban. Okay nga, mao po na si Jajod mo ay nagpasod na ho. Sa unang pagsod ng munisipyo gikreatan ko dato posisyon nga computer operator 1. Sa una jud ako pagsod sa munisipyo, kuan ko private secretary of the mayor ko. Ni mayor pa man to si Along Ayuban natong time. So ako'y unang private secretary ni siya for 1 year of kanang naay 2010 katong pagsugod ni Jag Mayor 2010. 1 year na akong private secretary, nakreatan ko og computer operator 1. Moto nga na regular ko pagka 2000 2 years dai. 2 years of kanang private secretary. 2 years, yes. 2012 man ko na regular jud. And then pagka 2017 mao na to. Ning kana ko ni resign. Karon 2021 ning balik na puntas. Kuan pud ko kat ano pila ka tuig 2018 2018 day ko ning resign 2018 July ay October 15 2018 kay 19 ang election 2019 ang election sa mayor 2021 lagi 2005. So that's it. That's the story of my employment life. So may na lang ko daghang salamat sa inyo kanunay nga pagsubaybay pagsuporta ni Jesus TV. And bye mga ka-Junjuns. Please don't forget to like, share, subscribe sa akong YouTube channel Junjuns TV. And of course kang Lando Igat also. Salamat sa kanang inyong support, especially Ma'am Jenny Sharp in Bavaria. Thank you so much, Jenny Sharp in Bavaria. Please don't forget to like, share, subscribe also sa YouTube channel ni Jenny Sharp in Bavaria. Flora Ritz, yes, Labihay Luuya. Thank you so much. Sinjo Butsok TV, thank you so much. Ug sa tanang team Tusok sang Kikoy members, yes, daghang salamat ninyo sa kanunay nga pagsuportas ni Junjuns TV ug sa Lando Igat. Salamat and bye-bye. Mayong gabi. Bye-bye.